kapuso, Primetime Princess o Bida sa Primetime series nga Anak ni Waray versus Anak ni Biday. With us this morning, the bubbly, blooming, and the ever-beautiful Barbie Forteza. Mayong buntag, Barbie, and welcome back again to GMA Regional TV Live. Maayong buntag din po, Miss Cecil. Hello po, good morning sa ating lahat na nanonood. Barbie, grabe yung energy mo this morning. Ang taas. Oo nga, nakakahawa. Kumusta ka na, Barbie? Kumusta yung unang buwan ng taon mo? Thankfully, parang feeling ko good sign na siya na better 2021 na ang mangyayari sa akin. Dahil simula pa lang ng taon, nakasama ko na ang ating mga kapusong taga Central Visayas. Kaya thank you so much for having me. And natutuwa din ako dahil balik na po sa ere ang programa namin. Kaya excited ako na mapanood ninyo ang aming fresh episodes. Totoo nga, it's going to be a very beautiful and a better 2021 for all of us. Pero this year, Barbie, ano talaga yung pinaka-goal mo this year na gusto mo talagang matupad? Tatlo actually. O sige, wow. tatlo. Overachiever. Una, gusto kong matutong mag-curl ng hair. Kaya yan. Ganyan, parang yun sa inyo, yan Yes. po ang goal ko. Hindi ako marunong mag-style ng hair. So, laging straight or magpo-ponytail lang ako, pero hindi ako magaling mag-style ng hair. So, gusto kong matutunan yon dahil parang kailangan siya. At number 2, gusto kong matutong magbisikleta. Same here. Yes, oo. Kaya talagang sabi ko kay Jack, mahal, baka naman pwede po turuan mag-bike. Para lang meron akong ma-check off sa aking bucket list. Barbie, if there's one word to describe how Barbie Forteza will be this year, 2021, ano ito at bakit? I think, hindi kasi siya one word Sige. Pero more responsible, I think, I guess, I hope, my gosh. More responsible dahil 2020 has been a very good lesson for me. Although I had to learn in the worst way, di ba? Kailangan pang magka-pandemic para ma-realize ko mga bagay-bagay. So, I had a lot of time to sort out a lot of things in my life. Mga personal goals ko na this 2021 ko gustong ma-achieve. Barbie, bilang kapuso Primetime Princess, lahat ng mga proyekto mo, sinuportahan talaga ng mga fans mo. Ano ba yung sikreto mo? At laging number 1, lahat ng mga projects mo, lalo na sa Primetime TV. Hindi lang dahil sa akin, pero ako kasi gusto kong isipin na para makabuo ka ng isang magandang show, para makabuo ka ng isang magandang project, it takes a great teamwork talaga from everyone, not just me or my co-actors, but also the people behind the camera. I think ang secret recipe sa magandang show ay magandang storya, syempre. Good direction as well, very good execution by the actors. Basta lahat, sama-sama siya para makapagbigay saya sa ating mga kapuso. Ang dami mo nga ang successful na mga projects, Barbie, Pero what makes Anak ni Waray versus Anak ni Biday very memorable to you? I think it has to be one of the most challenging projects I've ever done because since we had to stop due to the pandemic, yung continuity ng aming emotions when we went back to work, talagang nasa peak kasi siya ng talagang intense na mga eksena. So, kailangan naming i-internalize ulit lahat yon. We had to go back, we had to read the prior scripts para lang makabalik kami dun sa aming parang pacing. Kaya naman, inaabangan talaga namin ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday every night. Yes! At gusto naming malaman, may reconciliation bang mangyayari between Jinalyn and Kitlyn?
Naku, ewan ko ba kasi dito kay Caitlyn, nagsusorry na nga kasi ako, ayaw pang tanggapin eh. Well, actually, ang maganda rin naman sa story namin, hindi siya basta-basta mabait at masama. Kumbaga, actually, may mga nakikita nga akong tweets na may mga pumapanig kay Caitlyn kung bakit siya galit kay Ginalyn. Meron namang naiintindihan si Ginalyn, tapos parang gusto nang mapatawad ni Caitlyn, ganyan. So, hindi kami parang masama at mabait. Lahat kami may reason kung bakit ganun yung character. Kaya talagang kahit ako, kung ma-experience ko man yun sa totoong buhay, hindi ko rin alam ang gagawin ko. So, abangan na lang nila. Naku. Totoo. Pero ikaw ba, personally, Barbie, may nangyari na ba sa'yo na nagka-misunderstanding ka with a friend? And of course, paano nyo to naayos? Hindi naman siya like level ni Caitlyn and Ginalyn na talagang away, galore, ganyan. Siguro, yung nangyari naman sa akin at dun sa friend ko, I think we handled it a little bit more mature and mas subtle lang. Mas low-key lang, ganyan. Kasi, in fairness naman din sa amin ng kaibigan kong yun, we both know na talagang career ang priority namin. So, kumbaga, para sa amin, yung love life or yung guy, na lang yan, bonus na lang yan. So, at the end, we stayed friends, which is good, and I just accepted the fact na maybe he wasn't the right one for me. It's all in the past anyways, di ba? Yes, it was a long time ago. I was so young. Wow. Kasi nga, di ba, Yes! more mature ka na. Correct. Oh my gosh. Ito talaga si Barbie. Pero, of course, kasi patapos na yung oras natin. Ano yung mensahe mo, Barbie, para sa lahat ng mga may kaalitan dyan or may mga misunderstanding dyan? Ang payo ko lang po sa inyo ay malapit na po ang araw ng mga puso. So sana let's make peace with each other. Wala namang kasing madudulot na maganda yan kapag nagtanim ka ng sama ng loob sa iyong kaibigan or sa taong malapit sa'yo. So para na rin sa sarili mong peace of mind, parang spare yourself sa stress at patawarin mo na lang. And of course, we can't wait na makita na ang mga new episodes nyo sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. So please invite everyone na abangan ito. Gusto ko po muna magpasalamat dahil wala pong katulad ng inyong pagsuporta sa aming programa. Thank you so much dahil muli ninyong tinangkilik ang pagbabalik ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday sa GMA Dalibabad at asahan niyo po, malapit nyo nang mapanood ang aming fresh episodes. Kaya abangan niyo po yan. And we can't wait to see it, Barbie. And thank you so much for joining us this morning. Thank you din po. Paturo kong magkulot. Oo naman, for sure, sa IG. Thank you, Barbie. Thank you po.